itsura pa lang, masarap na. Pero ang pangunahing sangkap na karne, galing sa buwaya. Teka, bago ka umatras at ayawan ng tuluyan, ba't di muna natin imbestigahan? Sa panahon ngayon, hindi na nakakagulat ang pagkain ng karne ng buwaya. Kung sa bansang Australia, kilala ang crocodile meat bilang staple food o yung mga pagkain pwedeng kainin araw-araw, sa Pilipinas, exotic food ang turing dito. Pagkain para sa mga astig at matitibay ang sikmura. Pero hindi na ngayon. Sa Coral Agriventure Farm, masela na ang pagpapalaki sa mga alagang buwaya. Mula pagkapisa ng itlog hanggang sa edad kung saan kakatayin, tanging all-natural at organic ang kinakain ng mga alagang buwaya. Hindi rin ginagamitan ng kahit anong uring gamot o antibiotic ang mga alagang buwaya. Dito yung crocodile farm, walang medicines na inintroduce tayo kasi hanggat maaari gusto natin na, of course, yung buwaya itself, hindi siya prone sa sakit, ano? Hindi sila vulnerable sa mga sakit. Alaga lang talaga kasi wild animals nga yan. So, ang gusto lang natin dyan is inahayaan lang natin sila as long as i-provide lang natin yung mga pangangailangan nila. Kaya naman, di tulad ng baboy at manok, 100% malinis, all organic, at walang kahit anong kemikal ang crocodile meat. Sa pagkain naman, pork, chicken, yun yung pinapakain natin. And of course, pagdating dito, mga dress chicken na yung dito na stage. Dress chicken na yung pinapakain natin kasi nga gusto natin na yung karne natin ng buwaya talagang malinis na paglabas dito is kinukonsume ng ating mga consumers. Ang resulta, dekalidad ang produktong pwedeng pampulutan ng mga astig, pambaon sa eskwela ng mga bata, at putahing panghanda sa anumang uring okasyon, tulad na lamang ng croc meat caldereta. Okay, so ang gagawin naman natin ang crocodile caldereta. Vegetables ang gagamitin natin, mga organic. Organic tong carrots, organic yung bell pepper. Actually, ang crocodile, organic rin to eh. Kasi crocodile, hindi yan ina-antibiotic gaya ng baboy, ng baka, ng manok. Nalagay tayo ng canola oil sa ating pan at lulutuin muna natin yung mga garnishes natin, yung carrots and yung bell pepper. Ang purpose kasi nito, kapag hinalo natin siya sa kaldereta, mamayang naluluto, nadudurog kasi yung carrots eh. Tsaka yung bell pepper. So, isi-separate natin siya para mamaya hindi siya madurog at maganda tignan. Okay, so unahin natin yung carrots. Ano? Itong baby carrots, kahit na hindi natin lutuin ito masyado, okay lang. Kasi actually, ang baby carrots, niluluto, kinakain to raw. Sinasama sa mga salad. So, pwede na tayo. Pwede na to. Okay, next naman yung ating bell pepper. Ito, mabilis na mabilis lang ang bell pepper. Kasi hindi pwedeng maging malambot to. Tapos na rin tayo sa bell pepper. So, patayin muna natin ang ating kalan. Marinate muna natin tong crocodile. Lagyan natin ng konting soy sauce. Konting vinegar. Black pepper. At ilalagay na natin yung sibuyas agad dito. So, mas maganda kung marinate natin to ng at least 2 hours para talagang maglasa yung crocodile meat natin. So, after 2 hours, ilalagay na natin sa pan ang ating minarinate na crocodile meat. Instead na tubig, lagyan natin ng pineapple juice para mas sarap yung kaldereta natin. Siyempre, yung ating tomato sauce. Dahon ng laurel. Konting tubig. At yung pinag-marinate natin kanina, pwede na natin ihalo ngayon. Siyempre, importante sa kaldereta yung liver. So, gumagamit na lang tayo ng liver spread. 2 oras para talagang masarap. No? Mas masarap ang kalalabasan pagkaganap. Pakuluan na lang natin to, siguro mga 45 minutes to 1 hour.
hanggang sa lumambot yung crocodile meat. Pagka nagtutuyo, dagdag lang tayo ng konting tubig. Pwede na nating ihalo yung carrots, and din yung bell pepper. Okay, so tapos na ang ating crocodile caldereta. Pagkaluto, pinatikim namin sa mga first timers ang croc meat caldereta. Umurong kaya ang kanilang mga sikmura? Malambot siya, hindi siya lasang crocodile or hindi ko maiisip na crocodile meat siya. Dahil laki sa natural habitat, purong karne at walang taba ang karne ng buwaya. Bukod sa hitik ito sa omega 3, 6, and 9, mainam din itong kainin ng mga taong mahina ang baga. Dahil walang taba, mainam din itong alternatibo sa karne ng manok, baboy, at baka para sa mga health conscious.